lieben Spieler und Fans von Schweinfurt 05. Guys, it's Mama Shelby and herzlich willkommen sa YouTube channel. Hello, hello. Kumusta po kayo? Yeah. Anyways, nandito kami ngayon dito sa Erding na Termi, which is yeah, it's also ja, später, Raphael, ja? Da die Hose, ja? Später. Genau. Da laufen dann. Schwimmen. Ist erlaubt da, ja? Parking the cars also. Oh, yeah. Here goes STV. And meron ganito sa amin guys, malapit na 2 to 3 minutes ang nalakad. Pero mas gusto namin malayo, kaya parang iba naman. Kaya pumunta kami dito. Yeah. Malaw. Nakadress-dress ako ngayon. Papa namin nag-transfer ng car. Ng parking pala. Tadaan! Katze, gib Kissen. Katze? Kissen. Kissen? Gib the Kissen. Upsi lang sa. May labi-labi. Good? Alles gut? Ja. Ha? Malapit na kami. Ay. Oh, yeah? Oh, ito yun guys. Termi. Oh. Oh, so, yung asawa ko rin. Binigyan ng picture. Akala niyo pa Filipino lang siya rin. Mahilig mag-picture. Oh. Ang ganda in fairness. So yeah, let's go. Hier, Raphael. Guck mal da, Raphael. Du kannst da, vielleicht du kannst da hinsitzen. Und dann. Komm. Hier. Ganda guys yan. Termi. Ah? Da. Oh, here malabi. Come, Raphael. Here malabi. Oh. Tutumakan niya. Ayan, oh. Yan, sa likod, oh. Perfect. Naja, wenn ihr tun Mittagszeit kann vergessen, it's waiting. Hi guys! Update! Nandito kami sa loob. Anyway, ngayon lang ako nakapaggawa ng video dahil bawal naman talaga. Bawal talaga. So, kumuha lang ako dito ng something na tambayan. Tapos, ayan. Nandito ako sa pambata dahil yung bata ko is nandoon. Tapos yung papa ko naman, hinayaan ako sa mag-explore. Para enjoy niya rin to kasi bakasyon. Para bakasyon niya ba. Ayan. So, ako nandito. Naghiniga-higa. So, I'll show you na lang. Lagay ko dito para ayan. Nakita niyo ba yung katabaan ko? Grabe yung katabaan ko. Grabe yung taba ko talaga. So, yun. Buto na yung dito. Good. Girls pass. Kasi ayaw kung batayin yung buho ko din. Kaya dito na. Grabe dito pag ang lawak niya. Sobrang lawak. Mas malawak ito guys kasi sa amin. Kasi yung sa amin, hindi ganun siya. Malaki din siya. Pero hindi siya ganun dito malaki. Ayun. So yun. Tapos may party dito sa labas pagka. May stage.
Ang kaba ako. Kita niyo ba yan, Termin? So yes, I'm just chilling here. At tinitingnan ng mga tao yung bata ko doon, no? Kasi nga, chilling lang siya. Ang ganda. May wave pool din. Pa rin ako makapunta doon. Kasi nga, yung kasama akong bata ba. So, pakita ko sa inyo guys. Ayun yung likodan, no? Termi yan. Termi. Das, Termi. Waarom zo'n Legoland café? Tapos na kami. Guys, uwi na kami. Tapos na kami. What is this? This is for the fire cook? Ja, en de lift is er niks mee. Where we go out? So, hi guys, dito na kami sa check-out. Diba tinanin yung buhok ko? Nabuhagan lang kasi naanuhan lang yung tubig na konti. Kasi tinali ko siya. Ganda ng sasakyan na ito. And, my husband is looking so cute. So, daw. Het is traditioneel Okay. Bayerisch food. Okay, that's what we're going to eat. Okay. Sorry guys, let's go. We're na outside. And, Okay. Danke schön. Ano ka? Yeah. So, bis nächste Mal, Termin. Ja, niks. Termin Erding. Je So Bayern beautiful. Ha? Ja, dat is Bayern? goed. Oh, yeah. Kakanta kami, pauwi na kami. Charan! And the weather is beautiful, yeah? Ja, een beetje hoe de city. We're just walking like that. Zo blijven.